Ay, sandali. Anong papalit? Ay, binalagang kong bayad mo. 100,000. Inubasyon na lang, no? 100. Victoria. Namalengke na. Ay, hindi. Pero ginamit nyo yung e-bike. Ay, iniwanan ko sa kanya. Ah. Wala doon? Ano tong andito nga mapanghi o ano? Ay yung mga tao. Andun siya. Oh, wala akong napansin na kasama. Yun yung pupuntahan ko din. Okay, mami, thank you. Ay, naku. Kulang sa liko. Ay, ano ba wala niya dyan? Wala kayo dyan. Ano bilhin niyo? Umuupo rin ng customer mo dito, mami, o take out lagi? Yung kadalasan Take out. Kaya pala itong upuan mo nakapasok kasi puro take out.